So, ayun, wala tayong viewers. Long time no live, mga Oragon, mga Beshi. Kumusta na? Wala tayong oras makapag-live. Testing lang ngayon, mag-live. Kung may papasok, gusto maglapag, lapag kayo dyan. Pasok, pasok mga suki. Mag-isdaan, magsasaging, yung mga magsasaging dyan. Sino ba ang magsasaging? Gusto ng saging? Testingin ko mag-live kung may papasok ba sa live ko. Patugtog tayo, patugtog. Hello mga Oragon natin dyan, mga best natin dyan, mga bay. Sino bang viewer dyan? May dalawa akong nakikita oh. Dalawang viewers, sino kaya yan? Paramdam, magparamdam. Shout out sa 2 milyon na viewers. 2 milyon, no? 2 milyon.
Ay, kumusta Manay? Long time no live. Ngayon lang nabuhay. Busy, busy. Wala nang time mag YouTube. Minsan pa-upload na lang. Kumusta na? Kumusta na ang sweldo? Kasweldo ka na yata eh. Sweldo na ba, Manay? Ito, balita. Dito na sa trabaho. Nag-try lang mag-live. Wala nang oras. Busy. Nung namuni, nawala na ng oras. Tamad na. Kumusta ang sweldo? Nakasweldo na ba? Buti pa sila, sisipag mag-live. Manay, chill. Kumusta pala yung ano? Yung pin. Kailan ba nadating yon? Yung pin. Meron yatang limit yun sa ano eh, kung makailang dolyares ka bago papadala yung pin, ano? Hindi ko alam eh. Wala nga revenue yung YouTube ko. Yung channel ko walang revenue. Nasira yung mata ko pag yung YouTube dati, yung mag-i-edit ka ng video tapos nanlabo yung mata ko. Nadali tayo nung YouTube na yon ah. Nanlabo yung mata ko, lagi nakatutok sa cellphone. Na-addict ako nung dati, nung ano, isdaan, nako po, lapagan.
Wow. Salamat sa patamsak. Si Bing Bing. Bing Cetro Vlog. Yun. Buti pa si Bing. Tinaman na si Manay. Oh, mahirap ba? Mahirap nga revenue. Kami nga, kahit tinatabad na, go pa din. Buti pa kayo. Oh, Miss Bing, ayun no? Long time no live eh. Ngayon lang ulit, nag-live. Ngayon lang nag-live. Testing lang, mag-LS. Oo nga, ang sipag ni Bing mag-ano eh. Mag-LS. Sipag eh. Buti pa sila, may mga pin na. Sana oil, may pin. Ako kailan kaya dadating ang pin ko? Walang revenue. May minimum $10 yata. Bago mag, padala ng pin si, lolo. Masipag ka naman mag-LS. Busy sa work. Ngayon, nakaluwag-luwag. Biyernes eh. Walang trabaho masyado. Kaya ito, araw-araw nasa trabaho. Uy, gabi na eh. Alas 7. Wala na. Makapag-LS ka pa ba? Hindi na. Kaya ganito lang. Habang di pa busy. Ayan. Nakapag-live. May revenue nga. $1. May revenue $1. Paano ba ang pag-check sa Google AdSense? Oo, nanawa naman na yung yung mga YouTuber. Nananawa din. Ako nanawa eh. Sawa na. Parang sa una lang masisipag kasi naghahabol nung 1,000 bananas. Kaya yun, wala na. Nung nahabol, wala na. Kita mo yung subscriber ko hindi umaakyat. Pagka mga talaga yung mga YouTuber din yung mga dumidikit. Mga busy din sa channel nila, hindi talaga manonood ng video. Maliban na lang pag nadaanan nila. Hindi ko alam mag-check ng sa Google AdSense. Hindi ko alam eh. Ayan no. Sa pag namuni na, wala na, tamad na. Tama. Tama Manay. Pag namuni, tamad na nga. Tingnan mo ako, tinamad ako bigla, nawala. Namuni ako, tinamad ako bigla eh. Ginagawa ko, pagka may time, upload lang ako ng video, yun. Tapos busy pa yun sa trabaho. Buti nga ngayon, medyo maluwan, walang trabaho. Ayun. Kaya, ito, nakapag-live, tinesting lang. Kung may papasok, wala tayong masyadong, live, kaya hindi tayo mahirap mag-YouTube talaga pag hindi ka hindi ka kilalang tao, no? Kita yung mga ini-sponsoran ng mga ng mga YouTuber na yung mga vlogger na isang araw, dalawang araw, muni agad, walang kahirap-hirap eh, no? Baka naman, sana oil. Pero pag makita ka sa AdSense, gagana ka na naman. Wala. Magkano pa ba sa AdSense? Paano ba yun? Hindi ko nga, tinitingnan ko lang dun sa sa analytics ko, di ba? May analytics dun sa YouTube Studio. Nakikita yung revenue nandun.
Yun, yung estimated revenue. Yun ba yon? Lifetime, ano yun? Hindi ko kabisado nga yung ano eh. Ginawa ko dati, upload lang ng video dati. Pag may kahit anong ginagawang video, edit, yun. Nalabo yung mata ko kaya kakatutok sa cellphone. Nasira yung mata ko sa YouTube na to. Diba? Handle. Eh, syada. Download huआ. Ada load? Ayo. Jelas. Ayan o. Ito sa trabaho. Hi, how are you? Hi, how are you daw? Win. Ha? Mati? Ada live YouTube. Oh. Sa trabaho. Ayan. May trabaho talaga. Busy talaga sa trabaho. YouTube Studio Analytics sa lifetime. Ganun ba? Lifetime? May lifetime ba? Tingnan ko minsan. Di ko pa masyadong nabubusisi yung yung analytics yung sa YouTube Studio. Basta nakita ko yung revenue, piniklik ko yung revenue. Kita ko mayroon naman doon. $4 yata. Pasok sa AdSense. Tapos paano pagbukas ng AdSense? Kita ba yun doon? Parang, ewan, bahala na. Hindi ko iniisip yung revenue na yan, yung kita. Pag mayroon, tingnan natin kung may dadating. Revenue, then click mo yung lifetime. Lifetime, revenue, lifetime. Oh, may lifetime doon Di ba mayroon doon 28 days? Yun ba yun? Papalitan lang yun. 28 days, ilalagay sa lifetime. Yun pala yun. Sige, tingnan ko minsan kung ilan na. Kung yun din yun. Pero kahit di ko pinindot yung yung lifetime, nakikita doon yung sa revenue, di ba? Yung estimated revenue. Kita siya. Si Usias Enchil Ruiz yun. Sumweldo na yata yan. Si Manay. Bicula ng maganda. Magayonon. Parang si Bing. Maganda rin. Iyo! So nauna, nakita ko 0.88 lang sa Google AdSense ko. Ikaw, mayroon na. Malapit ka na makaano eh. Beng? Paano bang cut off? Ano ba yung cut off? Every end of the month, cut off every end of the month yun, no? Minimum $100 ang ibibigay yata ni Lolong sweldo. O papasok naman yata yun sa yun. Kung hindi pumasok sa una, sa padalawa, pasok yata yung naiwang revenue mo, no? Kung hindi umabot doon sa unang cut-off, sunod na cut-off, papasok naman siguro. Lapit na ako sa quota. Wow! Congrats! Sipag mo kasi, dami mong supporters. Madaming supporters. Ako kasi, umpisa nung upload ako ng video, wala akong mga live eh. Nag-try lang ako dati ng ilang live, tapos wala na. Oo nga, nakita ko na yung pin mo eh. Galing nga eh. Sana oil. Wala akong wala pa yung pin ko kasi wala pang pin, di pa nakukuha yung yata. Minimum na $10, no? Kailangan daw makaabot muna ng $10. Paano yan? Halimbawa, Bing, nandyan ka sa SG, it's SG ba yan?
SG nga. Paano pag nasa Pinas ka? Pwede mo rin kunin sa Pinas yung ano mo, yung sweldo, ganon. Kasi yung address mo nandyan eh. $100 nga, minimum. Malapit ka na eh. Mayroon ka ng ano ba yon? Pwede mag-change address. Ganon. Akala ko kung ano yung nilagay mo sa unang address, yun na yun. Kaya ang nilagay kong address doon sa amin, sa Pinas, hindi dito. Kasi mahirap yung address dito. Hindi ko nga alam yung mga address doon yung tinitirhan namin eh. Ay, nako. Hindi ko muna isipin yung ano, yung sweldo-sweldo na yun kasi wala ngang views eh. Paano tayo makagain, makaipon ng ano? Walang view? Di tayo sikat eh. Pagka mga in-sponsor ng mga YouTuber, yung mga bagong vlogger, nako, ang bilis mag-grow ng channel nila tapos bilis mamuni. Kita agad nila yung income nila kung magkano. Mahirap talaga pag sariling sikap ka, walang ano sa'yo, hindi ka dinadala yung ini-sponsor o kaya ipasuportahan ka sa mga subscriber niya. Marami kung napapanood na mga vloggers na sinusuportahan nila yung ibang mga baguhang YouTuber. Kaya ang bilis mamoni, daming views agad. Mayroon din views yan basta mag-upload ka lang ng video palagi. Yun nga problema eh. Madalang makapag-upload eh. Walang magandang content. Di makapag-content ng maganda dito. Siguro pag sa Pinas, kahit saan ka pumunta, pwede. Mga kung anong gawin mo doon na content, pwede. Eh dito, kontrolado mo yung galaw mo kasi mahirap dito. Maraming bawal. May mga establishment, mga tao na hindi mo pwedeng makunan ng kaya wala, di masyadong dito sa Saudi. Mahirap mag video dito. Dito nga sa company namin, bawal mag-video, bawal mag-picture, bawal, di ba? May kinontent ko dati yung dito sa trabaho ko, pinadelete sa akin. Iti-terminate daw ako. Alas, dinelete ko, mayroon na kayang view yun. May income na yun, mayroong na yun, yung content na yun. May nakakita na siguro, nakita sa YouTube or kasi sa Facebook. Ayaw. Pinadelete sa akin. Dinelete ko Ano yung post na Bing? Sa team nyo. Ano ba yung sa team ninyo? Naka-open na yun eh. May open na yung join members. May join membership na ako. Pinakamababagang doon, magkano yun? 25 peso. Sige nga. Join mo nga kung maka-join ka. 25 peso. Yun sinili ko kasi mahirap eh. Baka di nila kaya. Yun yung pinakamababa. 25 to 50 reals. Ayun naka-join ka? Wow! Ayos
Salamat sa join. Tingnan natin. Magpapa-open ako ng ano? Magpa-open ako ng account para maka-join din ako. Pero walang ano dito eh, walang palipad. Inopen ko na yung ano, yung tawag dito, yung VPN. Ala, nahingi talaga na. Android naman. Pero pag Mongoloid, di pwede. Android Mongoloid. Oh, mayroon ngang choices doon na ano eh, GCash o credit card. Tingnan natin. Bakit? Anong problema sa iPhone? Di ba pwede? iPhone? Android lang. Trabaho. Pasok mga suki. Pag dumami yung viewers ko, ano, sasayawan ko kayo ng budots ha. Magbubudots ako dito sa opisina. Solo eh, kaya budots. Pag dumami ha. Pag wala, hindi. Walang viewers eh. Salamat, Bing. Salamat. Sige. Busy lang talaga. Hindi ako makapasok-pasok sa ano mo, sa live minsan. Ngayon, Biyernes eh. May pasok Biyernes. Medyo maalwan nakapag-live. Mag-join pa ba ako doon? Watch to watch? Pang ano yan, no? Pang WH lang yun. Yung ano yata sa makipag-watch to watch. Pwede ba yun? Tapos na naman yung watch hour, di ba? Money na nga. Watch to watch ng money lang. Ano yun? Yung mga money rin na, ano, i-watch niya yung ano, video. Yung harang, i-play yung mga harang. Pwede. Sige. Mag-watch to watch tayo. Tingnan natin. Mag-watch to watch tayo. I-watch kita, i-watch mo ko. No skip ads. Yung harang lang ipi-play doon, yung ano. Pwede. Tingnan natin. Trabaho muna. Nasa trabaho. Magpo-post tayo ng materyales sa system. Ayan. Oo, 30 minutes paharang. Isang playlist lang kung ilan mag-join. Paano ba yan? May playlist ako, marami kong playlist, pero yung video yung video halo-halo lang. Mahigit yung playlist ko, marami. Abot ng 12 hours. Yung iba, ilang video. Mayroon akong playlist na 7 videos yata. Kung ilang minuto yan, iwan ko lang. Siguro 30 minutes or something like that. Pagsamahin lahat ng join.
8 hours kayo? Wow. Ayos ah. Buti kayo maraming ano, members. Wala naman kasi akong ginoin na ng mga ano, mga group. Yung dati may group ako yung sa pa-WH. May nagpe-play sa akin dati na ano, taga Japan, si Kuya Eddie. Di ko na nga nabibisita, gawa ng Kuya Eddie Japan Vlog. Ayun, yung channel niya eh. Doon ako lagi napunta sa kasi yan si Manay Osias Inchil Ruiz. Diyan ako lagi. Nung na morning, nagkatamara na. Yan nyo, ba sakali. Pag may time.
Mega super loto shout out sa ating 2 million viewers. 2 million viewers ha. Ang dami oh. Ang daming viewers. 2 million. Grabe. Matindi. Talagang pit malolo di. Budots na, budots. Magbudots tayo. Mamaya na tong trabaho ha. Live muna. Minsan lang makapag-live. Istorbo pa yung trabaho. Ah. Budots na! Budots na! Live ako. Live yan oh. Facebook live yan ha. Huwag na. Kasama ko dito oh. Ayan. Marunong din siya magbudots. Ayun oh. May 2 million viewers oh. Ang galing oh. Malupit. Huwag na. Ayaw, nagbubudots eh. Oh, panoorin mo. Tag 5 na lang oh, budots, tag 5. Budots na. Walang magawa. Pastilan. Siya. Mahaba na yun. 48 minutes na. Uya na. Dapat uya ako alas 12. Ay, ay.
Kain tayo, kain. Yung tira to ng almusal ko kanina. Yan oh. Kain tayo, kain. Kain ng biskuit. Ayun oh, tira ng almusal kanina. Ito yung mga pagkain ng mahinang nilalang. Oh. Ayan oh, mayroon pang tira. Kainin natin, sayang. Yung sausawan ko. Chocolate dessert custard. Subo. Yummy. Tanghalian. Tipid oh. Almusal kanina, naitira pa, tanghalian pa. Diet. Diet ang bulsa.
trabaho pa ako yun, no? So, tapusin ko na to. Trabaho muna. I-check. Check muna tayo, mag-check. Saktuhin kong 1 hour. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ Dance Francis DJ. All top beats. 1 hour. End ko na tong live ko. Para work muna. Break time. Tapos na. Kaya, ito na. 1 minute na lang. 50 seconds na lang. At saka, i-stop na natin. Malapit na. Salamat kay Bing. Yun.